Hello ka-printing! Welcome to my channel. Kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po tayo at paki-click na rin ang bell button para ma-update sa iba pang video na i-upload ko. Ang video topic for today, comparison between 4 color and 6 color printer. Ito pong printer ang gagamitin natin, ang EPSON L310 na halos the same ng EPSON L120 na 4 colors. Ang ink na ginamit natin, pigment. Ang i-compare natin ay ang EPSON L805 pigment. To, ang printer na to ay 6 color. Kapag mag-start ka pa lang ng business, ano bang printer ang unang bibilin ko? Lalo na kung tight budget. Baga parang mag-start ka pa lang, pwedeng sa bahay lang muna. At ang mga customer mo, yung mga kaibigan mo muna o yung kamag-anak mo. So maraming available na printer sa market. Ngayon, dito sa video na to, i-compare ko ang output ng dalawang printer na ipinakita ko kanina para may idea kayo kung ano ang bibilin nyo. Ang malaking difference lang nung dalawang printer na ipinakita ko kanina, yung L805 6 color printer gumagamit ng light cyan at light magenta. Tas the rest, gumagamit na sila ng pareha ng cyan, magenta, yellow, and black. Yung pigment ang i-compare ko kasi ito lang yung meron na available ako. Pinakita ko na last time sa video ko ang comparison ng UV dye ink at pigment ink using the same printer, yung L805. So ipakita ko na.